Nasaan yung kapihan? Malayo pa dito. Yun eh, nang pinunta ko dito eh. Ito na ba pinaka... Bermosa tayo mamaya. Boy, balik tayo, Commerce. Tumbok natin yung ano, I love Las Piñas.
Diretso lang. Ito tayo biya. Dito ka na mamaya. Yung sa Alabang, kakanan ka na, yung mga kumakanan na yan, damay na yan. Yun ang mga pinapagkaliwa sa Magtaytay. Basta idea, tapos kanan ka na. Mamaya. Malapit na, dito na tayo. Sige boy. Dito na tayo mag-iwalay mamaya sa may pagtawid, Pamulino. Malapit na to, tara.
moments later. Yun lang, nakalasan tayo ng kadena guys. Yo. Diretso boy. Nakalas kadena ko. Kumalas. Diretso tayo. Oo. Naliligo. Kaya pa? Lapit na.
Ayos, nabinyagan agad ang trek. Much later. Kita na rin kayo dyan sa cellphone na. Si-selfie ko na lang muna tapos iikutin ko mamaya. Baka mo kami ha. Tayo ha. Nagra-rides dito sa bukid. Check. Yeah. Sige, go. Pa-record na. Oo. Ay, sabit ko lang to. Kasi ano din yung ano. Mga bukid-bukirin. Oo. Salita ka rin. Para ano. Para vlogger ang dating, ganyan. Unang-una sa lahat, salamat Romel Aramilio for the bike. Please don't forget to like and subscribe to our YouTube channel. Ito po ang promotor ng lahat. Yeah. Kung ba't kami nandito ngayon? Ayan o. Uy! May ano, kumusyon. Makoy. Ayan yan. Sakto. Oo. Oh, baka maano ka. Baka ma-thumbnail ka sa... Palabas na tayo dito, no? Oo, yan na yun. Ayan. Mga subscribers. Kapihan sa bukid. Hindi namin alam kung nasaan kami ngayon.
Medyo naliligaw kami. Pero may McDo. Sa labas. Merong McDo. Oh. Yan na, Tunsi. Woo! Ano na ako. Kumayan ulit. Tunsi.